kailangan ko ang tulong mo. Kung may alam ka, nakikiusap ako sa'yo, sabihin mo sa akin. Magtulungan tayo. Salamat, Aria. Yago, ano talagang nangyari? Ikaw, iyo siya. Si Miss Amanda. Siya ang responsible sa pagkamatay ng lola mo? Gusto ko siyang makita. Gusto ko malaman kung bakit niya pinatay ang mama. Hindi pa't sa papa ko kayo may galit? Bakit hindi pinatay ang mama ko? Siya ang sumugod. Siya ang may galit sa amin. Kaya nga eh, wala kang alam. Tama ang mama ko. Hindi pa ba sapat na dahilan yon? Para magalit ako sa inyong dalawa? Tsaka huwag kayong mawala ng pag-asa dahil alam ko yung mga ospital na ganito ay may mga CCTV cameras to. Sa rento nang nakita nyo? Mukhang walang kasalanan si Amanda Fernandez, mayro. Aksidente po ang pagkamatay ng asawa niya. Surrender niyo sa akin ang video niya. Gusto niyo pong idin si Amanda Fernandez sa kasong ito, mayro? Malaki ang kasalanan sa akin ng babae niya. Amanda Fernandez, inaaresto ko namin sa kasong homicide sa pagkamatay ni Dr. Fides Torres. Carmela, anak, hindi niyo pwede kunin ang nanay ko. Naisasama ako sa inyo. Anak, huwag kang naisasama ako sa inyo. Carmela. Nay! Carmela, Carmela, hindi ka pwede sumama ngayon. Paano, paano ka? Responsibilidad ka namin dito. Hindi ba't responsibilidad ka rin ng nanay ko? Pag nakulong siya, kaya hayaan niyo na ako. Nay! Carmela, I understand you, pero wala ka sa position para tulungan siya ngayon. Do you understand? Ma'am Carmela, makinig na lang po tayo kay Doc. Siguro naman po, hindi lang po kayo ang pwedeng tumulong sa nanay mo. Yago, si Amanda ba talagang pumatay kay ate? Saan na kaya siya ngayon? Hinuli na. Saan mo hinuli? Sa Doc, sa hospital din dinampot. Nasaan si Carmela? Oo. Oh. Excuse me, I have to go. Yago! Yago! Tignan mo anak mo, no? Iniwan ang buro ng lola niya dahil sa babae niya. Ma'am, may bisita po kayo. Alam ko parehas na yung naiipit sa sitwasyon, Carmela. Alam mo, Yago, alam mo yung pinaka-ayaw kong pakiramdam. Yung wala akong magawa, tapos umaasa ako sa ibang tao. Ayaw na ayaw ko yun. Pero sa pagkakataong ito, bilang kaibigan mo, kailangan ko lang babor mo. Kailangan ko makita yung nanay ko. Kailangan ko pumunta sa prisipo. Kailangan ko siya makita. Hindi mo ako mapagbibigyan. Pero kailangan ko ng tulong ng ibang tao. Baka pwede mong mundahan si Ate Delia para samahan niya ako sa presinto. Kailangan mo talagang makita yung nanay ko, Yago. Kailangan niya ako doon. Hindi mo kailangan si Ate Delia. Ako mismo ang sasama sa isang presinto. Diba? Nangako tayo sa isa't isa bilang magkaibigan. Na nandito tayo para isa't isa. Nandito ako, Carmela. Nandito ako para sa'yo. Hmm?
Nandito ako. Po kami. Maraming salamat lahat sa pagdating niyo. Ma'am Trixie, salamat ulit. Pagdating na po kami. Pagpapak. Isang antore si Yago, Papa. Kadugo ko nga siya. Papakabaliw nang dahil sa pag-ibig. Ano, kahit iwanan ang sariling pamilya. That is why I feel so guilty, Papa. Iniwanan ko kayo ng mama nang dahil sa lalaki. At mukhang doon din patungo ang anak ko. At hindi lang siya ordinary mo, bakit, Trixie? Alahin mo. Nanay ni Carmela ang dahilan kung bakit nakaburo lang mama mo yan. Hindi ko kakalimutan yun, Papa. Ipinapangako ko sa'yo. Gagawin ko ng paraan. Hindi ako papayag na makatuluyan ni Yago ang babaeng yun. Hindi ang anak ni Amanda. Nay! Carmela! Carmela, ba't ka pa sumunod dito? Eh, hindi ka po masyado magaling eh. Dapat maintindihan mo yung kalagayan mo, yung katawan mo. Nay, mas kailangan niyo ako dito. Anak, huwag kang mag-alala. Tinawagan ko na si Saldi. Inaayos na nung magiging abogado yung piyansa para hindi na ako ma-detain dito. Makakalabas na ako dito, anak. Sana. Huwag kang is what's gonna happen. As long as malakas ang ebidensya laban kay Amanda, she's gonna go to jail for killing your wife. By the way, di ba si Yago lang ang tanging witness natin dito sa pangyayari? Ang CCTV, pare, binasak ko na. Kaya pwede ko nang idiin si Amanda dito. Well, that's good. Kasi pag diniin mo na sila, hindi na yan magdidemanda, hindi na yan mag-aabla. And lahat ng mga kaso laban sa'yo, ay papupurnada na nila yan. Pare, gaya rin dati. Paiikutin ko na sa kamay ko silang lahat. Yago, salamat, ah. Wala nga naman yun. Gaya nga na sinabi ko sa'yo, di ba? I'm always here. Hindi na kita istorbin. Pwede mo na akong iwan dito. Napalis mo na ako. Dadating kasi ang abogado ni Nanay, eh. Tsaka yung kaibigan niya si Major. Baka magtaka sila kung bakit magkasama tayong dalawa. Ano na ako? Yago. Salamat sa pagdamay mo sa akin, ha. Lubos talaga ako nagpapasalamat. Maswerte ako na naging kaibigan kita. Kahit napili tayo pinagbabanggal, pinaghihiwalay ng tadhana, diyan ka pa rin para sa akin. Sinamahan mo pa rin kami ni Nanay kahit na aksidente nangyari sa pagkamatay ng lola mo. Aksidente nga ba? Yun ang pinaniniwalaan ko, Yago. Alam kong hindi nagsisinungaling sa akin si Nanay. At yun ang pinangahawakan ko ngayon. Hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung anong paniniwalaan ko, Carmela. Ang alam ko lang, gusto ko palagi ako nasa tabi mo. Gusto kong tulungan ka. Ang alam ko lang, gusto kong ako ang maging sandigan mo.
Nandito ako para sa'yo. Muna na ako. Ingat ka. Naiisip kita, palagi kang naroroon dahil mahal kita. Ang iyong ngiti hanap ko sa tuwi na maari. Nakikiramay ako. Pansinin mo naman ako, Dante. Lalo na ngayong alam ko na ang sikreto mo. Chimay. Tama ba? Sure ka naman. Gandito ka naman. Hindi ko marunong pumili ng okasyon. Kung gandito mga asar ka, makuha lang atensyon ko. Saan pa kita dapat kausapin? Eh, obvious naman na iniiwasan mo lahat ng mga tawag at text ko sa'yo. Eh, obvious naman pala na ayoko naman. Ba't hindi mo lang ako tigilan? Ba't hindi mo ako lupayan? Nakikiramay po ako. Kilala ko ba siya, Dante? Ang nakaraang pilit mo ding iniiwasan. Alabas ka na. May nagbayad din ang piyansa mo. Carmela. Hi. Saan? Kasama ko si Atty. Panganiban. Pinag-aaralan niya na yung kaso mo. Maraming salamat. Malaki ang pader na binabangga natin, Amanda. Mas makakatulong sa atin kung meron tayong saksi o kahit na video na makapagpapatunay na aksidente lamang ang pagkamatay ni Dr. Torres. Eh, pero paano kung wala, Atty.? May CCTV surveillance camera sa ospital, Amanda. Sigurado ko may recorded video. Na imposible namang hindi na-record yun. Kaya makikita dun kung ano talaga nangyari sa aksidente. Pero kahit na may CCTV, kung kakampi naman ni Mayor ang may hawak nito, malamang nawasak na rin nilang ebidensya. Para manahimik kami. Para tuluyang malihim yung kasamaan ni Fernando. Para pwedeng nila tayong gipitin ulit at hindi tayo makalaban. Gaya ng sinabi ko sa'yo nung huli tayo magkita, kailangan ko ang tulong mo. At Yoli, sabi ko naman sa inyo, di ba, hindi ko talaga kilala yung babae niya. Ngayon, pwedeng hindi mo pa alam. Pero kung sakaling makahanap ka ng chismis, huwag mo kakalimutan na. Kasi kapag sinabi mo sa akin kung sino yung bagong babae ng ama mo, tutulungan kitang mapalapit sa kanya. Kasi kahit hindi mo sabihin, alam ko nangungulila ka sa pagmamahal ng isang mama.
Kahit anong panggigipit niya, hindi dapat tayo patinag sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit namatay si tatay. Nay, pinagsamantalahan ka niya. Pinatay. Pati ikaw, Carmela. Biktima ni Fernando. Kaya itutuloy natin ang demanda. Kailangan pagbayari natin siya sa kahayupan niya. Kaya dapat maging matatag kayo. Maganda tayo. Demanda ka man niya sa pagkamatay ni Doktora. Kailangan may bala pa rin tayo laban sa kanya. Ihahain ko lahat ng kaso laban kay Mayor. Talaga tayo, Nay. Sir, kanina pa ho kayo inaantay ng mama niyo. Ma. Hindi ka na nahiya. Ma, please. Anak ni Amanda ang dinamayan mo, imbis na ako na ina mo? Kailangan ako ni Carmela. You have to understand that. Sila bang namatayan? I'm sorry, Ma. Ako lang ang inaasahan ni Katarina ngayon. Sabihin mong hindi totoo yan. Sabihin mong niloloko mo lang ang sarili mo. After what happened, you know you can never be with that woman again. And you, remember that. Yan lang, Nay. Pinayagan ako ng ospital na namabas kanina. Oo nga, anak. Paano ka nga nakalabas? Nakiusap po si Yago na babayaran po natin yung balanse ngayong hapon. Tiwala sila kay Yago dahil ako ni Mayor yan eh. Yung mayor na lumapastangan sa atin. Nay, bilog ang mundo. Pwede ba kitang nakausap? Ano ina-expect mo, Yago? Of course! Paglalayoin nila kayo ni Katarina. Carmela. Carmela ang tunay niyang pangalan. Carmela, Katarina, or Katarata. Whatever her name is, at kahit sino pa siya sa'yo, one thing is for sure. Kailangan mo siyang layuan. Hindi ko kaya. Yago, wala kang choice. Never na siyang matatanggap ng pamilyang to. Lalo na ngayon na nanay niya palang pumatay kay Mama. Ano yun, Yago? Huwag kang magalala. Hindi ba kapatid mo si Doktora? Bakit aaway mo din ba kami? Dahil ganito ko sa inyo. Dahil namatayan ako ng kaisa-isa kong kapatid. Inaamin ko mabigat ang loob ko. Pero hindi lang dahil namatayan ako. Dahil pakiramdam ko, pinaglalaroan ako eh. Pinaglalaroan tayo ng iisang tao. Anong ibig mo sabihin, Dante? Sino ang tinutukoy mo? Si Fernando? Malas ka. Kaya nga, ano? Pareho kayong pinag-iinteresan mo ngayon. Pasensya na. May sandali lang ah. Mukhang may nalalaman siya. Dante! Dante, sandali lang. Dante! Dante, alam ko may nililihim ka. Nakikiusap ako sa'yo. Kung ano nalalaman mo, sana sabihin mo naman sa akin.
para sa kabubuti ng pamilya mo. Paano naman ang pamilya ko, Carmela? Paano na kami? Alalahanin mo, pamilya ko pa rin si Kuya Fernando. Pagtatakpan mo ang kriminal na yon? Kahit anong mangyari dati, idedemanda ko siya. Dahil sa ginawa niya sa akin. Hindi lang sa akin. Binaboy niya pati nanay ko. Kaya huwag kang magtaka bakit na ginigipit ang nanay mo. Sandali. Sabi mo nga sa akin, Dante. So alam mo kung anong problema namin ngayon? Anong problema? Nawala kayong patibayan, nakidente ang lahat? Wala. Wala. Meron. Dante, may CCTV. May kinalaman ba si Fernando kaya nawala yun? Sabihin mo naman sa akin. Si Kuya pa rin ang mayor ng bayang ito. Ano sa tingin mo, Carmela? Papa, nakapagpiansa raw si Amanda? Alam ko. Pero pansamantalang laya lang yun. Hindi siya makakawala. Make sure of that. Para matahimik ang kaluluwa ng mama. Of course, yeah. Para sa mama ko. At para sa katahimikan ko rin. Sisirain ko pangalan ko. Hindi pwede yun. Bakit masisira? May nakaraan ba kayo ni Amanda? Dante, si Carmela. Umalis na siya. Eh, saan daw pupunta? Hindi niya sinabi, pero may idea ako. Alam mo ba kung saan siya pupunta? Kay Kuya Fernando, malamang pinunta niya si Kuya Fernando. Answer me, Papa. May nakaraan ba kayo ni Amanda? Bakit sila nag-away ng mama? Dahil ba sa'yo? Sir, may naghahanap po sa inyo sa labas. Sino? Si Carmela po. Wala naman sanang problema eh. Kung hindi mo lang kinakalaban si Papa at si Ate. Pamilya ko si Lolo, so dapat hindi ko sa kontrahin. Na lahat ng kaaway niya, kailangan kaaway ko rin. Kahit yung mga taong inaaplakan niya. Yung bang pamilya para sa inyo? Kaya hindi dapat tayo lalaban kay Fernando na makikipagmatigasan tayo sa kanya. Hindi kita maintindihan, anak. Ano ibig mo sabihin? Mautak siya, pero hindi niya ako mahihisan, Ramon. May babae po sa amin nakapag-uusap kanina. Carmela po daw ang pangalan niya. Marami po siyang binunyag sa amin. Pagkatapos ng gulong ito, tatapusin ko na ang problema ko sa magdilang yun. Mananahimik na sila ng tuluyan. Sisiguraduhin ko na hindi tayo masasaktan. Pero titiyakin ko, nasisirain ko talaga si Fernando.